Good evening. So, ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano kumuha ng mga sound effects na ginagamit natin sa pagbablog. Kaya napakadali lang po ito. Sundan nyo lang at libre lang. Okay? Para lagyan natin yung mga video natin ng mga sound effects. Yari ng funny laughs, kung ano na pang mga effects ang gusto nyo. Okay? Huwag natin patagalin. Let's go. Okay guys, so punta lamang po tayo sa Google Chrome. Then, okay, pagkatapos niyan, punta ka sa Google. Yan. Then after that, click mo lamang po dito yung ayan, My Instance. Yan sa unahan guys. My Instance. Then, yung nasa unahan, ito na mismo. Click mo po yan. So yan na guys, yan na yung mga sample na mga effects na pwede natin gamitin. Halimbawa guys, etong anime video, click mo siya. Yun. Ito yung mga sikat na ginagamit ng mga vloggers guys. Halimbawa itong baby laugh. Yun. Okay? Ayan. Subukan natin siya guys na download. Click mo lamang po. I-download natin siya guys. Click mo yun lang yung baby laughing man. Ayan. Yan na siya. Then scroll down. Click mo lang po yung download MP3. Yun guys. Ayan. Na-download na natin siya. Saan ba siya makukuha? So, open natin. Then, play. Ayan guys. So, napakadali lamang. Okay? So, saan ba siya makukuha? So, nasa gallery muna po siya. Okay? Punta tayo sa gallery. Sa my files. Then, click mo yung audio. Ayan, eto na siya guys. Then, music. Ayan guys. Okay? So, ganun lamang po. Sana nakatulong. Thank you and God bless.